Karon pa ta magkakasama ba nga ang mismong Malacañang mao magkakasama magbuot kung sikin sang reporter magkakasama may mangutana nila. Di ba? Dapat magkakasama gani, dapat unta sa mao magkakasamang kanabitang panghitabo. Dili dapat ang Malacañang mo'y magbuot magkakasama kinsa ipadala. Or yung side magkakasama sa usa ka network. Dapat magkakasama ang network mo'y magbuot kung sikin sa iyang ibutang diha magkakasama nga reporter or iya magkakasamang staff or iyang empleyado or membro magkakasama sa iyang news and information team sa network nga iya gagigikanan. Ang news director, ang program director, magkakasama mo. O magkakasama mo padala og ilang kaugalingong reporter dito magkakasama sa Malacañang para nga mo cover og unsa man mga kalihukan og magabot ipa bandilyo sa presidente ngadto magkakasama sa publiko. Sa bataw, sila na ba doon magkakasama magbuot? Di ba? Sila man magbuot yung kinsang reportera. Magkakasama mo balita sa mga impormasyon nga gusto nila. Di ba? Sa bataw kayo? No. Una ako nun ninyo, kung sakto ba na ang kinanaang lakang karon sa Malacañang magkakasama ng may mabuot, kung si kinsang reporter, ang gusto nila magkakasama mo cover sa Malacañang, di sila gustong reporter magkakasama, nga kanang ubang utana magkakasama, ha? Kanang bitawang milit-milit nga pangutana. Di sila gusto magkakasama media, reporter nga mangutana magkakasama kanang gustong pangutana sa publiko ipangutana ngadto magkakasama nila.